Welcome back to my channel, guys. Today's video, guys, makanto kami naman habukid. Diri hahunok ha. Dili na hit bukid hara nila haamon magkuha kita sila. Ako itatry ko mag sakahin lube. So, tara, update na yun. Tara. So guys, magsasakit kita himpukid. Para makabura. Lugtong din naman sila. Kundi ay, diri na ako din ito na. Nananahon na kami hindi ko bawal na. Taga din ko na ang tanan. Isang una, nanahon sa kami. Guys, yun yung mataas. I can't believe it. Ay, atahan. Ay, gano'n magkipagpinir kaya bakit mahulog. Sumopay na yun, sigurado. Ay, ito na yung kubo, ito. Ito, ala, ito. Ito. Ang batang nakakasakap ng himlog eh. Nakakapurong hanap ng himsilog. Ambot yan ako. Sigurang ko nakakasakap. So, let's go. Magpupa kita hin. Sinagpatay ko ng taas pa naman. Oh, agrayo pa naman. So guys, this is it! The final show. So sasakon ko nga. Labi, pakita namin ba tayo? Tika nga hit na naman tayo. Okay? Kasi takpan sa ito. I-try ko. I-try ko magsakahin nga. Puno yung lupi. Kung masakon ko. So, sige. Tara tayo. Katatanggalan ko yung pagpatal. Para kung gusto nga sa oras yung natin para kita ako. So, let's go. Tatanggalan ko yung chinilas para di kita mahulog. So, wari ko gamit ng harness para sa mga kabataan nila na nagkukulaw. Dili ka mong in-advisable magsakahin ko. Okay? So, let's start. So guys, ay shit, wala ko
pagbabalak pagpadayon ng pagsaka. Si takbong tuloy na pagpapakon sila. Kukulangan tayo. Ano naman tiyato ka na nga nit igbaw. Nagkukurog na itim siki. Si takbong tuloy na pagpapakon sila. Kaya mabubutangan namin. Gatas. So nagtutrahihan at pwede nga makuanhit sila. So hira na guys. So hiyan na laki para dito matakayak nga ni. Matataak. Pasensya na guys. I don't have courage. Bang luwak tong mahungat pag hospital or para yan. So hiyan na. Okay, ito na. See? Ah, diba? Madali lalo para iya. So, kaya ito na guys. Oh, see nakakuha na yun. Woo! Ah! Kaysay, nabuka! Makang kasi kami hinlobi. Awin silat ngayon. Woo! O, diba? So, duhanam nakuha nga. Silat. So, para silatin kita, nagpasilot kami. So, sige. Kaunta siya di. Sus, kay gugi pang main. Awan, taran. Dini, hala. Kung may solo, din yung ginkuha. Isus, wala may sulod. Isus, napis. Wala may sulod. Mana na? Isus, kaya din nga maaram ayaw ang sulod. Wala may sulod na sulod. Ugi pang main. Awan, nga. Kaya din na lang. Kamay lagan na yung butain ha. Sulod, so sit lang ka. Marasa matamis. Sige mga silot dila. Ang hiligid silot marasa. Pupuyasan ko na nabisin kung wala yung sulod kay kaya ng pagsaka. Pero siya man kasi marasit sugad pala yung hinatay. Di matiga mahumot lang. Pero siya wala sulod siya di pa isay. Inungayan ni Butoy. Kalawa lang silot. So siya para silot. Duduhang nga silot pero wala yung sulod. Magtotoy kami may dati sulod niya. Tapos ipapakita na lang ng kung dito na habalay. Bye. See ya. Tara. Sa shit magkuka pa kami silot nga may dadara ng mga habalay. Sugad pag iti oras nga mauuranan kami. Dami na matay! It may na ng sulod ha? So shit guys. Nagkuka pa yan silot. Kaya wala kasi mga sulod na nang kinukuha. Kasi tanang pagganit kayo magkuha kami silot. Para una na. May kabang tumasikak. Woo! Woo! Okay. Oh my God. So that's it guys. Hindi nga duduhain. May daan na po na hiniya. Sulod. So dati doon na naman inahabalay. So, ayun nga guys. Nakakuha tayo ng dalawang. Nakakuha na kita yung dalawang sulod. So dati doon tanungan nga. Habalay kayo dito naman naman kakaon. Dito na lang humanin at video habalay papakita. Nakon. So, asya dito dito. So, tara. Mauli na kami kasi matanong pag kami pagkuhain. Silot. Awala din ang tagang dito. Galing nga talaga yan. So, mauli na kami. Nagkuha. Anong dalay? Bukas siya eh. Kung pagkukulit silot, sinasagkat. Naulit na kita. O sige guys, kay haran na kami sa aming balay. Madali na kami uli. So kukulaon ta kung may dahil mga sulod din nga am naburo nga sulod. Kaya di ba namduduha nga naburo nga una. Wala yung mga sulod. So ito kikitaw natin ito kung may dahil nga mga sulod. So tara!
that's it, guys. Thank you and bye-bye. See you.